Kaya check the fuse, lahat ng fuse i-check mo kasi yan, hindi siya mag-start kung sira yung fuse niya. Ikita mo yan dyan sa naka-arrow, yan yung sira. Yung malapit sa battery, yan ang ano, kasi ground. Yang naka-arrow, yan yung sirang fuse. Hindi na ako bumili ng bago, yan lang ang sinolda ko, yan ang i-check nyo. Kasi yan ang kalimitan kasi sira. Kasi ganyan pag hindi naka-on yung ano, hindi nakikita yung indicator, sira yung fuse. Yan ang nakita ko. So mga ka-YouTube, ang video ito ay tips kung paano malaman yung bakit nawala yung mga ilaw ng panel board. Kasi nung nag-aircon ako, kasi umuulan yun, na biglang namatay yung sasakyan ko tapos hindi na umandar. Kaya ito ang tip ko lang kasi nadaanan ko, hindi na talaga umandar, nawala na yung ito yung indicator niya sa panel board, nawala. Tapos ang nag-ano lang niya yung lights at saka yung fan yung gumagana. So ang tips ko is ito. Grabe yung hanap ko sa kaya ito nagbibideo ako kasi grabe yung hanap ko sa linya na kung anong nangyari. Kasi ang dahilan lang, nag-aircon lang ako, yun pala namatay na yung ilaw sa panel board, yung ano, lahat siko, yung fuse okay naman, umandar yung ilaw tsaka yung pan. Pero pag mag-start ako, wala lahat, walang kataw-taw, walang kuryente. So kinikul lahat yung mga linya, okay naman, walang putol. So ito may malaking problema pala na ano, grounded pala siya. Ito nalaman ko siya, yung aircon ng dahilan ito. Itong linya na to, yung tatlong linya na to, nagkadikit siya kasi maulan yun. Kaya ingat-ingat po tayo. Kasi ito yung ano, tips ko lang to. Ito yung naranasan ko. Grabe yung hanap ko. Yung distributor ko, pumutok ko siya kasi grounded nga. Ito pumutok, kaya binuksan ko rin to. Kaya may problema. So sa lahat ng ano ko, binuksan ko lahat. Fuse okay na. Ang problema pala itong linya na to. So ito, yan yung ano yan, naputol yan. Kaya ginawa ko, ayan, sinolda ko siya. Sa tips ko lang yan, kung mawala yung ano nyo, kung naka-aircon ko yung kung ano wala yung mga ilaw sa panel board, ito yung unan yung tingnan. Kasi sa akin, tagal ko siyang na-trace kasi akala ko anong nangyari. Ito ang fuse lang, ito hindi ko na siya pinalitan ng fuse. So ginawa ko, sinolda ko na lang. Ayan, ito yung dahilan kung bakit walang kuryente, walang ilaw sa panel board at saka hindi nag-start. Yan, tandaan nyo lang itong ano na to, fuse box na to, tingnan nyo dyan, lahat i-check nyo dito. Salamat po, ito tips ko lang. Salamat po, like and subscribe po, bye bye.